pansin ang neck. Subukan natin patayuin ang itlog na ito. Ayon sa paniniwala, mababalanse o tatayo lamang ang itlog sa panahon na tinatawag na spring solstice at fall equinox dahil mas malakas ang gravitational pull ng araw sa mga panahon ito. Pero ang totoo, ang itlog ay maaaring ibalanse kahit anong oras o araw. Concentration o focus lang ang kailangan. Kung ayaw pa rin, kumuha ng asin. Ilagay ito sa mesa at dito ipatayo ang itlog. Unti-unting hipan ang asin. Experiment 3. Kaya mo bang ipasok ang itlog na ito sa loob ng bote? Subukan natin.